umiyak nga siya. Paiyakan talaga kami doon sa loob ng kulungan sa Taguig. Nung nagdalaw ako sa kanya, hinahata ko na siya, parang gusto ko na siyang palabasin. Dapat lumabas siya, hindi pa pantay ang paa niya. Yan ang gusto kong sabihin. Buhay pa dapat siya lumabas. Kalabas man pantay na ang paa niya. Kaligayahan ng isang ina ang maisilang at magabayan ng paglaki ng anak. Ngunit gaano nga ba kahirap para sa isang ina kung makitang nakahawak na ito sa selda? Malayo sa pinangarap na marangyang buhay para sa anak. At ang pinakamasakit ay kapag nakakahuna itong uuwi sa inyo. Ito si Nanay Ruth Relyoso mula sa Lagonoy, Camarines Sur. Mababakasan ng kalungkutan at pangungulila. Matapos umuwing nakakahon na ang kanyang anak na binawian na ng buhay sa loob ng selda. Parang nabigla nga kami. Kausap ko pa siya nung gabing yun. Sabi niya, Mama, mag-iingat po lang kayo dyan. Sabi ko, oo, mag-iingat lang po kami dito. Tapos lahat ng kapatid niya, tinatanong niya. Sabi niya, nasaan po mama yung mga kapatid ko? Sabi ko, andito. Binigay ko lahat yung pangalan. Parang nabigla kasi ako kasi may nag-chat na lang sa akin sa cellphone. Yung kasama niya sa kulungan. Na, ang sabi sa chat, nanay, patay na po si Axel. Kapresil siya tapos yung mukha niya lang ang pinicturan, sinend sa amin. Tapos sinend ko naman sa mga anak ko para makita nila. Isang malalim na paghinga. Sa bawat pagkwento ni Nanay Ruth na pilit na inaalala na lamang ay ang masasayang alaala ng kanyang anak. Mabait yun, malambing, sipag. Sa trabaho din niya, nag-eskwela po siya. Ano po yung madalas niyang gawin dito sa bahay nung kasama kayo? Yung Hindi hilig niyang makatiis siya na walang trabaho. Gusto niya talaga may trabaho siya. Pero mabait siya. Ayon kay Nanay Ruth, 4 na taon na itong nakakulong. At isang kagulat-gulat na detalye ang aming nalaman. Yung sa panganak ng asawa niya, yung lumabas yung anak niya, patay. Tinapon naman ng aking anak sa basurahan. Nakita sa CCTV na tinapon ng anak ko yung anak nila. Nung nakulong na siya, gaano niyo siya kadalas makausap? Sa video call po, pagkod sa number, tumatawag siya. Sabi niya, Mama, ingat po kayo. Yung mga kapatid gumaan dyan, sabi ko, andito, yung iba nasa labas. So inaalala niyo yung mga kapatid? Oo, inalala niya lagi. Pati yung papa niya. At dahil namatay ito sa Muntinlupa City Jail, alalahanin nila kung paano maiuwi sa Bicol ang mga labi ni Axel. Dahil para sa pamilya, na tanging paglalabada ang hanap buhay sa Camarines Sur. Hindi biro ang halagang 22,000 piso para maibiyahe ang mga labi ni Axel. Kaya naman para na lamang sa isang nangungulilang ina. Hindi na nag-atubili pa ang programang Ako Bicol Tabang Ora mismo na magpaabot ng tulong. Ilibing lang sana ng matiwasay yung pamangkin ko. So ang gusto nyo po, magkaroon po ng dissenting living ang inyo pong pamangkin. Yun po ang gusto ko po sa pamangkin ko. Meron pa po kayong alalahanin patungkol po sa pagkamatay po ng pamangkin ninyo? Yun po, marami pa po, sobra. Ano pa po ang ano po namin nasa 28,000 na problema po kami ng kapatid ko kung saan namin kukunin. As of this moment, naiuwi na po yung pamangkin nyo dyan po sa inyong lugar.
Opo, napapatintihan na po, nabuburol na po dito. Okay. Apo. So, Opo, Tatay opo. Dante, makinig po kayo para sagutin po ang inyong alalahaning ito. Nasa kabilang linya na po ng ating telepono si Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Ngayon, ang hiling po nila, Congressman Pido, ay eto po ay matulungan po sila ng Ako Bicol Party List. So, Congressman, ano po yung katugunan po natin sa kanila pong kahilingan? Tayo po ay tutulong. Sasagutin na po natin yung balanse na hinihingi ng pamilya ni Axel upang sila po ay makagaan-gaan sa kanilang problema sa pagpapalibing sa kanilang pamangkin or anak. So, ang tulong po ng Ako Bicol Party List ay sasagutin na po yung balancing 22,000 plus upang sa kahilingan nilang magkaroon ito ng matiwasay na paglilibing sa kay Axel. Ora mismong sinagot ng programa ang kinakailangang bayaran na balanse ng pamilya sa punerarya na umabot na sa 22,000 piso. Nanay, condolence po. Ako po ang provincial coordinator ng Ako Bicol Party List. Sa tabang ni Congressman Pido Garbin. So, may daradara kami digdining may daradara kami digdining Jenny, pang-hipno. Duman sa kakulangan na sinasabi nindo. Bilangan ko sa inyo sa okay lang ba? 4, 5, 6, 7. Ngayon po, Nanay, ano po yung gusto nyo sabihin sa Ako Bicol Party List na tumulong po sa inyo para maiuwi po ang katawan ni Axel? Maraming salamat po ako Bicol Party List. Tulong na para mailibing si Axel. Isa lamang si Nanay Ruth sa daang-daang mga nangungulilang ina na ora mismong tinugunan ng Ako Bicol Party List. Ano pa man ang naging dahilan o pinagmulan, makakasiguro na sa bawat hinaing, ang aming serbisyong publiko ay inyong maaasahan. Dahil ito ang Ako Bicol Tabang Ora mismo.